Ayan mga kalalabs, andito tayo ngayon sa aking hardin. So, ayan, magdidilig tayo mga kalalabs ko. So, itutur ko rin kayo sa aking hardin kung anong nang mga updates. So, keep on watching mga kalalabs ko. Travel, cooking, mukbang, gardening. Hello mga kalalabs. So ayan, everyday routine ko po yan mga kalalabs ko. Morning and hapon, afternoon ng 5 PM to 4 PM ako mag-start dyan. Magdidilig po ako dyan mga kalalabs. Kasi need natin diligan ang ating malahanga tanim para madaling mabuhay. And then mga kalalabs ko, okay lang yan na hindi tayo madiligan mga kalalabs. Basta ang ating mga tanim ay nadidiligan.
So, thanks for watching, guys. See the part 2, guys. Bye. Don't forget to subscribe, like, and share sa aking video. And don't forget to touch the bell para ma-notify kayo sa aking new upload video, guys. Bye, guys. Have a pass.